Baguio Country Club, the first and only 5-star mountain resort in the Philippines, is fully equipped and ready to welcome you back. The club has thoroughly worked on adapting to the new normal. The usage of any of the facilities and amenities of the club is governed with specific rules, regulations, and procedures in accordance to the medical, physical distancing, and disinfecting protocols. And as you return back here to your second home and make new memories with us, we assure you that at the Baguio Country Club, you do not have to worry because we can assure you that the club continuously puts great importance to the health, safety, and wellness of its members, guests, and employees. The most beautiful design you will find ever. Great furnitures and better price. Made in Korea. Art and Furnitures. Visit us at San Luis, Bugul, La Union, or contact us at 0915-117-0111. Art and Furnitures. May panlaban na ako sa pimple dahil sa araw-araw na pet malungwer pa ng Kati Alice. Say hi to a new confidence with Kati Alice. Hello, good morning, TJ Home Builders po. TJ Home Builders po? Yes po, sir. Sir, paano po umorder online ng mga hardware supplies? Yes po, sir. Madali lang naman pong mag-order through our Facebook page po. Punta lang po kayo sa facebook.com/tjhomebuilders at i-message nyo na lang po kami doon at meron lang pong sasagot sa inyo. So meron po tayong indoor, outdoor, tsaka meron din po tayong for kitchen, for bathroom, at mga lightings po. Sir, ang TJ Home Builders po ay isang tindahan na nag-o-offer po ng mga finishing material. Easy to install at mas makakatipid po sila ng oras at sa pera po nila. Mas concentrated po kami sa mga modern materials. TJ Home Builders! We turn houses into homes! Narito ang ilang tag-initipid tips na pwedeng gawin ng hindi nahihirapan at nananatiling komportable sa pang-araw-araw na pamumuhay. I-defrost ang ref kapag lampas na sa 1/4 pulgada ang yelo. I-check din mabuti ang pinto ng ref para masigurong hindi tumatagas ang lamig. Bawasan din na maggamit ng maraming ilaw. Linisin at tanggalin na lang dumi at alikabok sa mga bumbilya para mas maging maliwanag ang mga ito. Magtulungan tayong lahat sa mahusay na paggamit ng kuryente upang masigurong tuloy-tuloy na maihahatid ang kuryente saan man sa bansa. Isang paalala mula sa NGCP. So masakit ang ulo sa Paulinimen, yung haway garantisado. Paulinimen, isang pahig ka lang. Dahil walang out sa PAW.
Webes Sulong! Talagang ngayong araw na to, Thursday na Thursday morning, kahit sumisilip ng ating haring araw, ay arangkada pa rin ang ating mga inspiring stories, balita at kaganapan. At eto, ang tambalang sipaw, ako ang inyong Papa P, ang magpapainit at magpapatuloy sa inyo ng iba't ibang inspiring stories, balita at kaganapan dito sa Luzon, Cordillera, Pilipinas at buong mundo. At makasama pa rin natin sa virtual ang aking kabsat na si Kikay. Good morning! Good morning mga Car Rangers and good morning Kabsat. And andito tayo sa USA ngayon because our guest mamaya is nanggaling sa iba't ibang parte ng Pilipinas. Kaya happy tayo to be part of it. So yes, sumisilip na nga si Haring Araw, and it's always a reminder that we have a reason para sumulong tayo. Di ba, partner? Oo naman, at ngayon nga medyo paalis na din si Bagyong Julina, pero nararamdaman pa rin natin ang kanyang hanging dala dito sa ating syudad ng Baguio. At pero paparating din at nasa Philippine Area of Responsibility na din ang isa pang bagyo na si Bagyong Kiko naman. Kaya't mga ka-Rangers, ingat-ingat pa rin po tayo at panatilihin na malakas ang ating resistensya, kumain ng healthy at vitamin C at healthy ang dapat kainin natin. And drink more water po. Kapsat. Yes, Kabsat, hindi lang yan ha. Mga Car Rangers, pag may nararamdaman na tayo na hindi masyadong okay, ipahinga natin. That's one of the best thing na kaya nating itulong for ourselves is yung ipahinga natin. And kung hindi naman essential ang paglabas, huwag na tayong lumabas. Kabsat, I'm excited ngayon kasi our guest will give us a different way of looking at how sulong meant for them and for their community, di ba? Oo naman. At ngayon pag-uusapan talaga natin ang salitang sulong. Ano yung mga sinusulong natin? Ano yung ginugo natin? Ano yung mga bagay na gusto nating makuha? At kaya't patuloy pa rin tayo nagsusumikap para makuha natin ito. Katulad na ang pagsulong ng ating mga volunteers sa ating community. Talagang nakita natin at nasukat ang kakayahan ng mga Pilipino at dito sa Cordillera, sa bayanihan. Di ba, Kapsat? Yes, Kabsat. And the thing is that yung pagsulong nila is marami silang natulungan at matutulungan pa. And aside from that, Kabsat, we also have for our guest talakayan, ating ilulungsod naman at gusto nating makita how people embrace their difference, whether it comes in forms of disadvantages or body shapes man yan. So sa mga Car Rangers natin dyan, tutok lang kasi we are very excited for this Webes Sulong. Oo naman, at marami pa tayong pag-uusapan. Kaya mga ka-Rangers, wag kayong bibitaw at patuloy na tumutok dito. At wag nyo na ilipat ang yung channel dito sa Tambalang Sipaw ng Morning Balitaktakan. Nagbabalik ang Tambalang Sipaw. Ako pa rin, si Papa P, at kasama pa rin natin ang aking energetic at kikay na kabsat, Shikay na. Hello, Kabsat. And sa mga Car Rangers natin,
good morning again. And for those that are watching us all over via the Tirad Pass Network, good morning, and Channel 13 as well here in Baguio and La Trinidad. Oo, at marami pa tayong viewers. Ngayon nga talagang umarangkada pa rin ang ating mga Hong Kong Rangers. Andiyan ang ating si Brenda Tulyok, Merly Agbani Season at ating Bong and Vilma Tulyok. Good morning sa inyo. Ayan, ingat-ingat po tayo. And our Big Smiles people, talagang nakatutok pa rin sila hanggang ngayon. Ay, wow! With Ronit Solomon, Casim Khaled, Mark Angelo Mamitag, Alvin, John Matias. Hello sa inyo. At ngayon nga, Kabsat, pag-usapan natin yung sulong talaga, no? Para sa'yo, kapag mga ganitong mga panahon at hinaharap nating pandemya, paano ka nagkakaroon ng motivation para ituloy yung pagsulong mo sa gusto mong makuha at yung goal mo sa buhay? Yes, partner. Honestly, Kabsat, mahirap siya ngayon kasi constraint eh. Maraming, andito ka lang sa bounds of your homes and minsan akala mo it's just endless na pag na-solve itong problemang ito, meron ulit. But the thing is that you find joy dun sa small things na nagagawa mo for yourself and for the others. And sa tingin ko yung gratitude na binibigay nila pabalik sa'yo dahil may natulungan ka. Yun yung rason ko para sumulong. Ikaw ba, partner, with what you're doing right now as part of the youth and part of other things that you do, how do you find inspiration in this? Ako naman para sa akin, I think yun na yung calling ko eh. Yun yung purpose ko in life. Kasi, 'di ba, na-motivate ako na mahirap nang ipikit yung mata mo kapag nakita mo na realidad at gaano nahihirapan yung mga tao ngayong pandemya at kasama ka na doon. And doon sa pagtulong pa lang natin at pagbibigay natin ng education at pagliyab ng kanilang perspektibo sa pagtulong ay malaking bagay na. At na-motivate din ako with the people na nag-inspire sa'yo. Tulad ng ating mga volunteers also at mga mentors din natin. At di ba Kapsat ngayon pag-uusapan naman natin ang iba't ibang mga advokasya. Pero mamaya yan, kahit nakaka-excite na yan, di ba Kapsat? Yes naman, Kabsat. And, syempre, isusulong pa rin natin mga car rangers that as of yesterday, I'm sorry, September 6th rather, around 5 p.m., we were covered with 226 active cases, unfortunately with 3 casualties. However, we have an additional 152 recoveries that was dated on September Yes. 8th, Oo. 2021. Kabsat, at ayon nga sa ating city government at with our health service health office natin, talagang the city highest of number of cases in a day is 227 po sa doon April 2, 2021. Yan yung pinakamataas na a day, 227. Pero kahapon ay pumangalawa, 226. Isa lang na case, pero nakakagulat at talagang palaki ng palaki ang bilang ng mga kaso at kinalulungkot na talaga natin ito at patuloy pa rin tayong umaarangkada at lumalaban. Di ba, partner? Yes naman, partner. And just a friendly reminder to our car rangers, in a while we will be giving you the vaccination schedule. But for the meantime, partner, ibigay lang natin ang updated na new lockdown order for our few barangays, specifically in a few puroks only, not the whole or the entirety of the purok. So, Kabsat, we start with Victoria Village, tama ba? Yes, tama. At Victoria Village, na kung saan kasama ito sa total areas of our 62 lockdown. Dumagdag na naman po, no, mga ka-rangers. At patuloy pa rin po tayong, kapag nasa protocol po tayo ng lockdown, wag na po tayong lumabas. Kasama dito ang ating Purok 1 Ambyong, Purok also 1 Atok Trail, at Parisas Street and Sarok Camp 7, Lagman Street ng Dontogan, Bugalyon Street ng East Modern Site, Mariabasa, Pakdal, Purok 3, South Central Aurora Hill, at Kenendler Road ng South Drive, Purok 5 ng St. Joseph Village, at Evangelista Street ng West Bayan Park. At ngayong araw po, wala pong ililift na mga barangay for the lockdown order po natin. At dagdag pa natin dito, ang existing lockdown orders natin, pasadahan naman natin ito, Kabsat?
Yes, for that mga car rangers, just a friendly reminder, wag po muna tayong lumabas if you are in this existing lockdown order po sa Camda Subdivision, Brookside, Irisan, West Modern Site, Fairview, East Modern Site, Brooks Point, Gibraltar, Bakaking North and Sur, Ambiong, Bayan Park Village, East Quirino Hill, South Central Aurora Hill, East Bayan Park, Gisad Surong, San Antonio Village, Burnham Legarda, Lower Rock Quarry, Luacan, Apugan, Ferdinand Lucnab, Dontogan, Asing Road, Aurora Hill Proper, Luwakan Proper, Luwalhati, PMA, Fort Del Pilar Camp 7, and lastly, Mines View Park. May nagtanong po sa ating mga ka-earners, paano na work ko? Bibigyan niyo po ba kami ng ayuda? Bakit lahat damay, Mayor Magalong? Dapat yung affected lang. Paano na yung nag-work? Sabi ng isang komento ng ating ka-earner. So, Ms. Rowena, you can always reach out to your LGUs and barangay po. They are very responsive. They will give you primary health care and iti-check naman po kayo. And as for the ayuda po, kami naman po ay nabigyan ngayong naka-quarantine po kami as a family. Nabigyan naman po kami ng lockdown. So you may reach out to your LGUs po. Ayan, at ang Di ba, sabi nga Kapsat? ng ating Kapsat na naka-quarantine siya at patuloy pa rin na umaarangkada. Di ba, Kapsat? Fresh na fresh. Naman. Yan, walang sabi mo nga dapat naliligo pa rin tayo. Yes, at ngayon nga, ito nang sandata natin na laban sa ating paglaban sa COVID-19, ang vaccination. At ito, ngayong araw ngayon at bukas ay magkakaroon po tayo ng vaccination schedule. At nag-start na po ng 8 a.m. to 2 p.m. At for sure may pila po yan. At observe po pa rin po tayo ng physical distancing and wear your face mask and face shield. At ito, ang ating update naman sa ating vaccination sa SM B1 parking. Ito po ay nakakategorya sa iba't ibang A4 category po, no? Sa first dose po natin ay meron po tayong nasa sektor ito ng transport sector po na kung saan ang sabi po dito ay public utility vehicle na 200 po. At ito, kailangan i-avail nyo po yung stub nyo sa barangay. At for our second dose naman, hindi na po kailangan dito ng stub. Pero bibigyan po na tayo ng Sinovac ng 1,128 vaccinees and 1,222 vaccinees naman for Moderna. At sa September 10 naman, Friday naman, sa SMB1 parking ay sa A4 na nasa kategorya ng BPO or non-PESA, 100 vaccinees only na narito. At kukunin nyo po ang inyong stub sa inyong kumpanya kung saan po kayo nagtatrabaho. At sa araw na yon, for our second dose naman, sa Sinovac, AstraZeneca at Moderna. At for our SLU Gym, Kapsat. Yes, mga car rangers, again, we're covering dates from today and tomorrow po. Kaya for today naman po, on SLU Gym, we have category for A4 under the courier and delivery services for at least 500 individuals po. For second dose, no need for stab, but we are only able to cater to 1,107 vaccines for Sinovac and 1,159 naman po for Moderna. And again, paalala po, avail your stab from your respective barangay. For September 10 tomorrow, again, SLUG, mga ka-rangers, A4 naman, category within commercial, groceries, construction, and national line agencies. We have 1,000 vaccines allotted for you. Sinovac for second dose naman, no need for stab, but we are to cater 212 only, and AstraZeneca for 711 vaccines. Yan. At ito, arangkada din ang ating UB Gym na kung saan meron po tayong first dose para sa kategoryang A1, Direct Health Worker. Please bring issued ID with Baguio address and proof of employment as health worker. At kasama din po ang A2, Senior Citizen. At ito po, kailangan nyo din mga IDs kailangan po nating dalhin. Government ID and na kung saan may Baguio address po dito. At A3, person with comorbidity at pares din po at ang kailangan din natin ay medical certificate or prescription for the last 6 months. At kailangan nyo pong i-avail ito sa site mismo, mga ka-rangers. Sa A1, A2 at A3, sa site mismo nyo dapat i-avail ang 200 stab lang po ang maibibigay.
At for our that day naman, na Friday also, i-cater din ang second dose at hindi na kailangan ditong stop sa mga nakakuha ng Sinovac, AstraZeneca at Moderna. At ayan, Kabsat, ingat-ingat pa rin po tayo at panatilihin na malusog ang ating pangatawan at umiwas din po tayo sa maraming tao para iwas-iwas na din sa pagkahawa kung sakali. Kabsat. Mm-mm. Yes, and also stay away from negative people, sabi nga nila, but keep part of positive people with good attitudes naman. So, mga ka-ranger, and to our ka-rangers dyan sa La Union, we are so happy to bring you that we are ready for you. Robinsons is ready for you as we will have or they will be putting up or Robinsons will open up on September 24 at MacArthur Highway, Barangay Sevilla, San Fernando City, La Union. So I Yes. hope you are ready for us because we are ready for you, Kabsat. Oo, mga Ilocano, handang-handa na ba kayo sa maagang pamasko sa mga Ilocanos hatid ng Robinson's Place La Union na virtual event September 19, 2021, 5 p.m. at makakasama natin Her Majesty Maha Salvador at talagang maraming surprise ang aabangan natin at it's a season of giving at ramdam na ang birth month sa ating Robinson's Place La Union. Kaya ano pang hinihintay nyo? Mga ka-Rangers, nood na sa September 19 virtual event natin. Ayan, di ba partner? Yeah, so again, mga ka-rangers, ang virtual event would be on September 19, but the opening of Robinsons itself would be on September 24. Pero inaanyayahan namin kayo on the 19th to be part of our virtual event, and games will also be given as part of that giving back ngayong September. Partner? Ayun, at sinabi mo na nga, it's all about giving back at season of giving sa ating community. Pag-usapan naman natin ngayong baranggayan ang isang grupo na talagang tumulong no kung saan yung nangyaring sunog sa isang school sa Bantica. Ito, at makakausap natin live na live ang ating dalawang bayanihan Cordillera volunteers at community advocate. Di ba, partner? Yes, a partner. We have with us Miss Danji Mendoza. She is the volunteer representative of Bayanihan Cordillera. And Yes. together with her is Miss Angeli Pamela Carino. She is another community advocate of Bayanihan Cordillera as well. So, to Miss Danji and Miss Angeli, good morning. Yes, Ma'am Danji, good morning po. Good morning sa inyong dalawa dyan. Ayun, live na live, ang ngiti ni Ma'am Danji. At good morning, Mama. Angeli naman, good morning po. Busy sa vaccination site. Good morning. Ayun, yes naman. Alam niyo po mga ka-Rangers, for past natin, past month talagang may nangyaring sunog sa isang school sa Bantic at talagang kinalulungkot talaga natin itong nangyari. At nasunog ang eskwelahan na to at nagdulot ito ng walang paggamit at walang gamit na naiwan para sa ating mga estudyante. At ayan, ikwento naman natin yan, Ma'am Angeli, kung paano kayo nagsimula para tumulong dito sa ating ronda para makatulong dito sa Bantica Elementary School. Actually, nung una nakita ko na yung report regarding sa fire nga na nangyari sa Bantic. And then may sinend sa akin yung isang kasama ko sa work na may call for Bangon Bantic. So nakita namin doon na talagang marami nga silang kailangan kasi nasunog lahat ng gamit, lahat ng computer. As in talagang burned to ashes yung building and pati yung bago. Yung bago naman hindi naman siya as in nasunog na to the ground kasi medyo semento yung ginamit. Pero yung old school talagang wala na. Mama Angeli, talagang nasunog, no? At walang natira. Ano yung mga kailangan na ng mga estudyante at mga guro doon sa nasunog na paaralan?
Kasi magi-start ng ano, ang classes on September 13 para sa public schools. So, ang number one na hiningi nila are school materials. Mm. Yun, school supplies, like coupon band for the modules. Siyempre, pens, tapos yung mga stapler, puncher, yung mga kailangan talaga to set Yes. up yung ano, yung Mm. pag-start ng. Oo. Yes, ma'am. Maraming salamat dahil sa pag-arangkada ninyo para pagtulong natin sa mga ganitong kaganapan at sitwasyon. Ma'am Danji, kayo naman po, kamusta po ang pagiging volunteer at paano kayo nahikayat at nagkaroon ng calling sa pagbobolontaryo? Well, even though it's tiring, it's tiring going up and down to the mountain, pero masaya siya kasi nakatulong ka in such a way na ganun ang nagawa mo, no? So, very little thing man yung nagawa mo, pero nakaabot yung tulong doon sa place na dapat puntahan. Yes, So, kwento nyo naman po yeah, yung journey nyo sa pagvo-volunteer. well, medyo may kahirapan din at kapaguran, pero it's it's fine though. So, well, as what you have said earlier, kung ano yung kahalagahan, ano? Mm-mm. Yes. Yeah, yung importansya ng bayanihan is that it eases any matter because lahat ng mga kasama dito or lahat ng mga kasama na involved dito ay nagtutulungan, we are helping each other to Mhm. finish and to facilitate anything we do as a citizen or as a community. Mm. And actually, yung sinabi mo kanina, malaki yung naging impact ng pagiging volunteer sa akin kasi there is Yes, happiness na tama. naidudulot sa akin, sa kanila bilang isang volunteer, so sa community at na pinupuntahan at natutulungan ng bayanihan group. Wow. Alam niyo yung, Ma'am Danji, habang ina-explain mo at kinukwento mo yung journey nyo as a kapwa din community volunteer, talagang nararamdaman ko yung passion at fire na gusto nyong ibigay sa ating community. The mere fact na sinasabi mo na meron ka ding nakukuha na saya habang ikaw naman nagbibigay din ng saya sa iba. Ma'am Angeli, sa inyo po, ikwento naman natin yung pagtulong naman natin at yung hirap sa pag-hike papunta ng Bantik. Actually, hindi na, sabi kasi sa akin, mga 3 to 4 hours yung pag-akyat sa Bantik. So, sabi ko, uy, malayo nga. So, nung una, tinignan namin, sabi, 4 kilometers. Pero in real life, it's 8 kilometers. Tapos, totoo nga, abutin siya ng 5 hours na papunta. Depende sa pace kasi. Yan, malayo yung area. And nakita rin namin na pag magmomo naman, nakakatakot kasi konting movement walang pedag na kayo sa bangin. Ayun. So, yung naging challenges siguro is yun nga, yung lakas ng loob na manghingi ng, ng donations sa mga kaibigan, sa mga kakilala. As yun, yung dadalhin siya doon, i-organize na madala siya sa area para makarating sa mga nangangailangan. Mm-mm. Wow, indeed. Right? Mm-mm. 'Di ba, Kabsat, nakaka-inspire itong ginagawa nila Ma'am Danji at Ma'am Angeli. Sobra, Ma'am Kabsat, Miss Angeli, and Miss Danji, nabanggit nyo na mahirap nga siya and that iba kasi yung mental and physical na hirap eh. Much more to that is that you're also emotionally driven dyan kasi gusto mo kasing tumulong talaga. Ang tanong ko naman po, how was it nung nasimulan na natin siya, nagkaroon tayo ng first donation drive? So, ikwento nyo naman yung feedback ng mga estudyante natin after your first donation drive. Miss Angie? Nung dumating kami doon, actually masaya yung community. Mm-mm. Ayun. Yes, oo. Ma'am Danji, kayo Yan. naman po, kapag mga ganitong mga pagbovoluntaryo,
ay nakita nyo din ang mga ngiti ng mga tumatanggap pa. At paano nyo naman po na-inspire ang ating mga kapwa volunteer din na mahikayat din na sumama? Well, actually, we are not, wala ngayong sa isipan namin na nag-i-inspire ng mga kasama. Mhm. Actually, habang siguro nakikita nila na while we are helping some Mhm. community, nakikita siguro nila through pictures and Mhm. then, alam mo yun, oy girl, oy baka, Oo. baka mayroon ka naman ng konti dyan, baka mayroon ka naman konti dyan na, alam mo yun, donation, ayun, kapal mukha. You Yes. are having a kapal mukha to ask donations, hindi lahat nagbibigay. So, ganun kahirap. Pero in such a way, yung may mga nai-inspire niya, may nai-inspire to join the group. So, yeah, let them join and let them feel how hard and how happy, Mhm. Yes, tama naman, Ma'am Danji. Right. At 'di ba Kabsat, kapag mga ganitong na-try din natin sa inyo sa iyo din, Shikay, na sa pagvo-volunteer pa rin ngayong pandemya, marami at nagsulputan din ang mga grupo at ang mga pagbibigay ng aksyon para makatulong sa bayan. Kaya nga, Kabsat, and naging kasama ko din si Miss Pam sa isang itong ang volunteerism, and I am so happy na ginagawa niya pa sa ibang aspeto. Ang tanong ko naman po, Miss Pam, yung second donation natin for our community for Bantik, kailan ito and what do we need for our mga car injuries? Ayun. Anyway, ang plan kasi namin is on Saturday na, September 11. Kaya everyday namin chine-check yung weather forecast. Kasi syempre, we have to take into consideration din na mahirap yung papunta doon. And yun nga, baka magkaroon ng landslides or maputik yung daan, mahirapan yung mga sasakyan din na makadaan since may river crossing pa yun eh. Yes, ayan. Yun. At Ma'am Angeli, ano yung mga kailangan na mga donasyon na sa ating pagbalik sa pangalawang donation drive natin sa Bantik? Ano mga kailangan po natin? School supplies? Ano pa po pa? Magdadala pa rin ng mga school supplies, mga books, reference books. Actually, naisama ngayon ang elementary Mm-mm. ng Oling. And then, Yes. sinama na rin nila yung isang area pa kasi 3 yung areas dun sa taas na remote. And then, may mga nagsabi na magbibigay din ng mga tables and chairs, computer, printer. Although noon na may nadala na kaming printer, pero walang computer. Ngayon, may mga computer na madadala. Wow, talagang makita talaga yung bayanihan at kapig-pisig. At sa susunod na donation drive, talagang matindihang pagbubuhat yan dahil computers na at tables at marami pa. Ma'am Danji, handang-handa na ba ang pagvo-volunteer natin sa susunod na donation drive 2? Handang-handa na. Fight tayo, go lang ng go. Habang meron pang tumutulong. Yes, tama naman, Ma'am Danji. Ma'am Danji, meron po ba tayong gustong sabihin din sa mga kapwa din natin na mga Pilipino at mga Cordilleran para tumulong naman sa kanilang akala nila munting bagay ay may malaking impact na to para sa ating komunidad? Yeah. Well, in fact, as one of the volunteers, nakita at na-feel ko yung reality ng situation ng community kung saan gaano kahirap pero may pag-asa sa bawat tao na may tumutulong na walang, without a doubt, no hesitation, walang pagdadalawang isip na magbigay tulong. And all I can say is that para sa mga iba din, reach out and help others. So if you have the power to make someone happy, do it. So be a vessel, be the change, be the difference, or be the inspirations. Shine your light and as example, and let us share love to those who are in need. Wow, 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 wow. Talagang nakaka-inspire yan at nakaka-motivate yung sinabi ni Ma'am Danji na talagang kung kaya mo magbigay, gawin mo na. At kasi akala ng lahat, no? Malit na bagay yun pero merong malaking impacto. Akala nila sa konting pag-smile mo lang
ay walang maidudulot. Pero baka to, yun yung hinihintay ng mga tao na sa smile mo lang, it will give them na magbibigay sila ng happiness that day. Ma'am Danji, nabanggit mo yung pag-asa. How does community volunteerism or mga project gives a glimpse of hope or a spark of something na magbibigay sa nila na may pag-asa pa pala? May pag-asa pa habang nandun ka nagpapakita na nga you are showing them you are there as someone else or as a community helping kasi kapag alam mo yung nakikita mo walang tumutulong sa iyo, 'di ba, you know nakakababa ng self-esteem. But if you are showing and then you are there, giving just a little time and a little help, it is already a big happiness and a big pag-asa for them. Wow, tama naman yan, Ma'am Danji. 'Di ba, Kabsata, itong mga bagay na 'to sa pagtulong pa lang at pibigbigay ng aksyon, yung paghakbang mo pa lang ay may bagay na merong mapupuntahan na. 'Di ba, Kabsat? Yes. Kabsa, tama ka, Miss Danji. Thank you for consistently inspiring us by your words, and not just by words, but actions that speak louder than those words. Miss Pam, kayo naman, how do you find passion in volunteerism kahit na pandemic pa? I know before the pandemic you have been helping people already, pero ngayon you have more drive and you're more hungry for volunteerism. Paano, Miss Pam? What is your passion in all of this? Yung ano, yung pag nakikita mo kasi na may kailangan, Mhm. so alangan namang panoorin mo lang or umupo ka lang na wala kang gagawin, di ba? Kailangan may magawa ka. Ganun yung passion kasi na nagda-drive din sa amin. And syempre, we have to be consistent. Kung ano yung inumpisahan natin, dapat tuloy-tuloy. Ayun. Alam mo, Kabsat at Ma'am Angie at Ma'am Danji, napansin ko, woman empowerment, talagang lakas ng kababayan ang nakikita ko dahil bayan ng Cordillera, dalawang babae ang nag-uumapaw sa pagtulong. Ma'am Angela, anong stand mo dito na talagang kahit babae, kaya naming tumulong pa rin na kailangan natin na tanggalin yung stereotyping na kahit babae, hindi na din daw makakatulong or makakapagbigay ng kanilang parte para sa bayan? Honestly, yung nag-start ng Bayanihan Cordillera, although mix kami noon, natirang 5 or 5 women. So, Oh. tinuloy-tuloy namin ito ngayon. Yes, Ma'am Danji, kayo naman. Talagang girl power dito eh. Yeah. Ma'am Danji, Yeah. Yes po. ano naman stand natin na talagang power ng kababayan ang isinusulong natin at ginagamit natin para makatulong sa bayan? Well, hindi porket babae ka, hindi mo na kaya Tama. magbuhat. Magbuhat is very heavy. And there was also a time na pupunta ng Trinidad to ask, alam mo yun, to ask and pick some, alam mo yung titingin ka ng magandang vegetable, yung mga spoiled na vegetable, as in pwede pang iluto, you know, we are all girls carrying those heavy stuff. Alam mo yun, na karton-karton na talagang you have to carry it on your shoulder. Yes. Just Lord, ang heavy. So it doesn't matter, you know. Tama naman yun na talagang ngayong panahon, there's gender kakayahan na natin na kahit sino, bakla, tomboy, babae, kahit anong gender, lalaki, ay kaya na ding magbigay ng parte para makatulong dito sa ating community, lalo na ngayong challenging times. Ma'am Angeli, meron po ba tayong gustong pasalamatan at i-promote pa rin po natin ang donation na Drive 2 natin sa Bantik? Okay, gusto kong pasalamatan siyempre lahat first tumulong nung first run namin, tumutulong pa rin hanggang ngayon. Yung friends, mga family, and siyempre, yung mga kasamahan natin na volunteers and group din ng Bayanihan Cordillera. Maraming Ayun. salamat. You can always visit our page din kung gusto ninyong makatulong sa mga different call for donations namin and mga activities na for the community para makatulong tayong lahat. At Kabsat,
Thank you so much, Miss Angeli, and thank you so much for bringing us so much faith in people. And Miss Danji naman, sino yung mga gusto nating pasalamatan at imbitahin natin for our Bantik Donation Drive too? Okay, for our Bantik Donation Drive through, thank you sa mga nagsuporta, thank you sa mga nag-donate, and thank you din help ng RMFB. They are a hero as well because kumula din sila sino magki-carry ng mga staff papunta doon sa as in literal banbantay turturod nga ko na ti Ilocano nya. Yes. Nga, alam mo yun, yung, parang when we go up there, like, alam mo yung kwan, parang life and death na yung pinuntahan namin kasi when the motorcycle was going up, yung very steep, narrow, rocky, and slippery, alam mo yung tatalsik ka na sa bangin, oh my goodness. So thank you so much for the riders as well sa Bantik. And, yeah, we are also asking kung sino man yung may mga puso or may kakayanan na mag-donate pa rin, we're still you can visit, as Miss Pam said, you can visit the page group to see, so while everyone is in need as well sa part na yon. Yes naman. Wow! At talagang maraming salamat dahil ngayong Webes Sulong talagang nakita natin ang pagsulong sa ating pagtulong sa ating bayan. Katulad na nung nangyaring nasunog na eskwelahan sa Bantik at ngayon umarangkada ang Bayanihan Cordillera with our community advocate Ma'am Angeli and our volunteer representative na si Ma'am Danji. Maraming salamat at padayon sa serbisyo nyo, Ma'am. Yes. Thank you. Ayun. Ayan, maraming salamat sa inyong dalawa, Mama Angie at Ma'am Angeli at Ma'am Danji. At Kabsat, ikaw naman, ano ang iyong pulot at nagbigay ng fire sa iyong puso? Yes, Kabsat, grabe no, how they inspire people. Hindi sila natinag whether bangin man yan, bundok man yan. They have been so much willing to take the risk kasi alam nilang marami silang matutulungan. So, to our two empowered women, thank you so much and continue to share your pixie dust of happiness. And Kabsat, ikaw naman. Oo, maraming salamat. Alam nyo, habang kausap ko kayo, na-emotional. Ma'am Angie at Ma'am Danji and Ma'am Kabsat, talagang iba talaga sa akin yung kapag sinasabing community project or community volunteerism. Iba kasi, kwento ko sa inyong tatlo po. I always ask God, bakit ako mag-isang anak? And sabi ko, ba't ako walang kapatid? Pero habang tumatagal, doon ko na-realize na marami pala akong pwedeng maging kapatid at pamilya sa pagtulong sa community. Tulad ng nangyari sa Ansagan. I stay there ng 1 month to have the project done. Talagang doon ko na-realize na iba pa rin pala na marami ka pwedeng maging kapatid at pamilya. Kabsat. Yun nga, Kabsat, hindi naging kakulangan yun para sa iyo. And you transform that into something na maitutulong mo sa kapwa. So, alam mo yun, Kabsat, you will never be alone as individual. I know that you are so much capable of doing for yourself and for others. Yes, indeed. Talagang Webes Sulong. And thank you very much, Ma'am Dan and Angie. Yan, God bless po sa ating lahat. At marami pa tayong pag-uusapan dyan. Kabsat, tama? Yes, mga Car Rangers, tutok lang kasi magbabalik ang tambalang Sipaw ng Morning Balitaktakan.
Baguio Country Club, the first and only 5-star mountain resort in the Philippines, is fully equipped and ready to welcome you back. The club has thoroughly worked on adapting to the new normal. The usage of any of the facilities and amenities of the club is governed with specific rules, regulations, and procedures in accordance to the medical, physical distancing, and disinfecting protocols. And as you return back here to your second home and make new memories with us, we assure you that at the Baguio Country Club, you do not have to worry because we can assure you that the club continuously puts great importance to the health, safety, and wellness of its members, guests, and employees. The most beautiful design you will find ever. Great furnitures and better price. Made in Korea. Art and Furnitures. Visit us at San Luis Bugo, La Union, or contact us at 0915-117-0111. Art and Furnitures. May panlaban na ako sa pimple dahil sa araw-araw na pet malungwer pa ng Kati Alice. Say hi to a new confidence with Kati Alice. Isang pahid ka lang. Dahil walang out sa POW! Nagbabalik ang morning balitaktakan. Pasadahan naman natin mga nagbabagang balita ngayong umaga. Ito ang morning balita. Bagyong Julina naramdaman na sa probinsya ng Benguet. Samantalang Bagyong Kiko aasahang mananalasa sa norte. Narito ang balita. Nasa loob pa rin ng Philippine Area of Responsibility ang Bagyong Julina habang papuntang West Philippine Sea. Sa monitoring ng DOST Pag-asa, humina ito. Mula sa typhoon category, naging severe tropical storm na lang. Sa ngayon, dalawa nga yung ating binabantayan. Una, yung kay Julina, na may category siyang severe tropical storm. At may mga nakataas ng mga signal. Pero dito sa Cordillera, walang nakataas na signal. Halos ang nakataas na signal ay Central Luzon and
Southern Luzon. Pero umabot siya hanggang Pangasinan. So, Kahapon, idineklara ng Pag-asa ang Signal Number 1 sa Baguio at mga bayan ng Southern Benguet. Kaninang umaga, naramdaman ang maulap na kalangitan at mahina hanggang sa katamtamang pag-uulan. Dahil sa pagpasok ng Bagyong Kiko, palalakasin nito ang habagat sa Northern Luzon. itong si Julina ay lalabas by Friday sa ating Philippine Area of Responsibility. At palabas ito through yung dito sa Batangas area. No? Kaya nga hindi tayo masyadong apektado nitong si Julina dahilan sa medyo malayo ito. So, ang nakaka-apekto sa atin yung southeast monsoon. Ramdam naman ang bagsik ng Bagyong Julina sa Central Luzon. Marami na ang binaha sa Calabarzon. Sa videong kuha ni Emmanuel Flores mula sa Santa Rosa, Laguna, makikita ang pagragasan ng tubig baha mula sa umapaw na ilog ng Salangbago. Ito ang Kanluran Flyover Tulay. Ito ang Salangbago River. Apaw na po siya. Sa kuha naman ni Von Jovi Dairit Helmo, binaha din ang mga bahay sa Barangay San Isidro, Batangas City. Binabantayan naman ng Pag-asa ang Bagyong Kiko na nasa typhoon category. Ayon sa Pag-asa, inaasang hindi ito magiging super typhoon habang papalapit sa bansa. Ito nga si Kiko, which is the typhoon category ito, no? Pero malayo pa siya, pumasok siya nito lang itong araw na ito at nakapag-issue na nga ng bulletin number 2. At may layo itong 1,175 kilometers east of Central Luzon. Pero ang kanyang tatahakin ay papuntang extreme Northern Luzon. So, kaya nga binabantayan natin ito kasi nga baka magbago dahil mayroon nga tayong bagyo dito sa medyo west na si Julina. So may tendency kasi ito na medyo hatakin din niya Maraming ang pinagbasihan ng Pag-asa aside from the models and some experts analysis, hindi naman ito aabot sa super typhoon. Kasi medyo mag-interact din ito sa mga landmass. Wala pa namang itinataas na storm warning signal sa anumang bahagi ng Northern Luzon sa paglapit ni Kiko. Pero asahan bukas hanggang sa Sabado ang masungit na panahon sa Northern Luzon, lalo na sa Isabela, Cordillera, Cagayan, Nueva Vizcaya at Batanes. Panawagan ng Office of Civil Defense, lumikas kaagad kapag kinakailangan at palaging makinig sa anunsyo ng Pag-asa at mga kinauukulan. Ang Bagyong Kiko ang pangalawang bagyong pumasok sa bansa ngayong buwan ng Setyembre. Sa taya ng Pag-asa, aabot sa 2 hanggang 3 bagyo ang papasok sa bansa ngayong buwan. Physician licensure exam sa Baguio tuloy pa rin sa kabila ng pangamba ng banta ng COVID-19 at patuloy pa rin ang pangamba ng ating mga examinee at magulang. Narito ang detalye ng balitang ito. Kinumpirma ni Professional Regulation Commission o PRC Regional Director Juanita L. Domogen, tuloy ang physician licensure examination sa Baguio City sa darating na September 11. Ito'y sa kabila ng panawagan ng mga board takers at kanilang mga magulang na ipagpaliban muna. It's actually scheduled September 11, 12, then 18 and 19. So today, tuloy na tuloy siya. Meron siguro silang petition pero it did not reach our office. Wala namang dineclare ang commission na suspension ng examinations. Actually, since it is scheduled, as far as PRC car is concerned, tuloy na tuloy yan unless there is a resolution postponing it. Opo. Pero we had a meeting with the board yesterday. Wala naman silang sinasabing postponement. Trending ngayon ang hashtag Postpone September PLE sa social media. Naglabas din ng joint statement ang PMSA o Philippine Medical Students Association at National Union of the Students of the Philippines o NUSP bilang pagtutol. Nababahala raw sila sa dila pagpansin ng Board of Medicine of the Professional Regulation Commission sa kanilang hinaing. Nangangamba kasi sila para sa kanilang kaligtasan dahil naitala na ang pinakamataas na bilang ng bagong kaso ng COVID-19 na pumalo na sa 22,415. Pinangangambahang lolobo pa ito sa mga susunod na araw.
Katunayan, itinaas na sa GCQ classification ang Baguio City. Maging ang mga karatig na probinsya gaya ng Pangasinan ay nasa ilalim na rin ng GCQ with heightened restriction. And kahit na GCQ po ang Baguio, in-approve naman po ng regional IATF yung conduct here in Baguio. I see po, ma'am. So, may approval ang city, ang LGU, and the regional IATF po mismo. Kasi it is calendared Calendared for the year, para sa amin, tuloy pa rin yun. Unless may resolution na nagsasabi na meron tayong cancellation of exam. Speaking of Baguio, automatic kasi na pag Baguio at signal number 4 cancel ang examination. Ayon naman kay Mayor Benjamin Magalong, tatanggapin sa lungsod ang mga kukuha ng board exam sa kabila ng General Community Quarantine Classification nito. Pinapayagan pa naman namin ngayon kasi importante lang is may certain protocols lang kami susundin. 3 weeks ago, nagkaroon na kami ng initial meeting dyan. Meron naman certain protocols na susundin. Let us say, for example, yung mga mag-exam, pagkatapos na exam, kailangan umuwi na kagad sila. Diretso na kagad uwi. Wala na mag-stay dito. Dahil dito, namromroblema ang mga board takers. Kasi bakit yung mga mag-exam ng 3rd week ng September, meron ng announcement ng PRC na hindi tuloy. Bakit kami? Kami yung malapit na. Hindi ba nila alam na natutorture na kami? Hindi na namin alam. Tutuloy pa ba namin ang pag-review? Magpahinga muna ba kami? Gulong-gulo na rin kasi kami Wala pang maliwanag. So siguro to spare na lang itong mga anak namin from further stress kasi mental na to mental health issue na to siguro once and for all mag-decide na lang kami na lang sila na lang kasi wala kaming maasahan sa PRC kasi maraming mga examinees will be coming from different provinces. Ang pag-akyat ng Baguio napakahirap kasi kailangan mag-RT-PCR pa. So yung magdadrive, yung kasama, syempre hindi naman pwedeng hindi samahan. Yung bata, just try to imagine yung gastos. Tapos yung bahay pa, syempre nag-rent ka. Pagdating mo doon, mag-start na yung araw. Paano kung a day before it biglang mag-cancel? Gaganapin sa September 11, 12 at 18-19 ang physician licensure exam. 275 examinee manggagaling sa mga karatig na lalawigan gaya ng Pangasinan, La Union at Ilocos Sur ang dadayo sa Baguio para mag-exam. Dito naman sa ating testing center, doon pa lang sa first day ng exams, they are required to present RT-PCR test results na negative taken within 3 to 5 days prior to the conduct of exam. Kung wala silang RT-PCR test, pwede naman po yung certificate of 14 days mandatory quarantine na ipipresent sa amin. Like in the case kung Baguio resident ka, hindi mo na kailangan mag-RT-PCR test. Yung certificate of quarantine na rin lang ang pwedeng gamitin. Although pwede rin sa mga manggagaling sa ibang places. But then, border control naman ng LGU Baguio, they have to have the RT-PCR test. Opo. Ma'am, whole day po ba yung aside exam? from that, yes, hanggang 4 o'clock ang exam ng physician. Allowed po ba silang lumabas, kumain? It's one of the protocols ng conduct ng examination na hindi sila pwedeng lumabas doon sa kanilang room unless gagamit po sila ng restroom. During break time, allowed naman po silang kumain. They should bring their food with them, pati snacks nila. When they arrive, hindi pwede ang delivery po kasi sino ang tatanggap po ng delivery nila. Dapat dala na nila yun sa room. During break time, alternate po silang kakain. And pati yung pag-CCR nila, hindi sabay-sabay na mag-CCR kasi we have to maintain yung social distancing at least 2 meters apart. Mauna yung isang batch, silang kakain muna after nila, then the next batch po, dun sa classroom. Kasi in a room, we have maximum of 9 examinees only. I see po, ma'am. So half of them, alternate, half of them kakain. After na nakakain yung iba, then yung isang batch naman ang kakain. Kailangan magpresenta ng mandatory quarantine certificate ang mga mag-e-exam pagbalik nito sa 2nd linggo ng pagsusulit. Yes,
They can write us, inform us of the case, then they will be given a chance to take the examination sa susunod po. Ang i-take na lang po nila yung hindi nila nakuha na subject. Hindi nila uulitin yung natapos na subject. In case naman na nag-RT-PCR test sila at nag-positive sila, before pa the conduct of exams, susulat lang sila sa amin, mag-email lang sila sa amin, informing us na nag-positive sila, i-upload din nila yung kanilang yung results ng exam ng na positive and then notice of admission para ma-excuse sila sa exam and they can take on sa next na examination. Umaasa ang mga examinee na maririnig ang kanilang mga hinaing. Nauna nang kinansela ng PRC ang September 22 Real Estate Appraiser's Licensure Examination sa Baguio City dahil dadalawa lamang ang examinee. Delta variant nakikitang dahilan ng pagtaas ng kaso ng COVID-19 sa lugar ng Pangasinan. Narito ang balita. Labing-isang Delta variant case na ang naitala sa lalawigan ng Pangasinan. From the previous week, we have additional 8 na Delta variant. We have now 11. And confirmed case. Yeah, confirmed Delta case. Sa sesyon ng sangguniang panlalawigan ng Pangasinan, kinumpirma ni Dr. De Guzman ang local transmission ng Delta variant sa probinsya. 6 of these new 8 cases of Delta variants are actually locally transmitted. So doon po sa 8 na binadala ng advisory ng Departamento ng Kalusugan, 2 po dyan ng OFW, pero 6 po dyan ay locally transmitted na. So tama yung ating pong pagkakaalam at yung analysis ng mga expert na talagang may locally transmission na ng Delta variant. Ang mga kumpirmadong Delta cases ay na-detect mula sa mga random samples na ipinadala ng Pangasinan sa DOH para sa genome sequencing. It's the DOH who determines the selection of the specimen kasi random. Sinasabi nila, padala ka ng ganitong set. They give the numbers at yun yung pinapadala po natin for genome sequencing. Yung mga OFW lang po ang mandatory na sinisequence po ng atin pong genome center. However, for the local po, randomly po yan, selected ang positive specimen. Naniniwala si Dr. De Guzman na Delta variant ang sanhi ng mabilis na paglobo ng COVID cases sa lalawigan. We still believe that this is related to the infection ng Delta variant, no? Because as we are monitoring the profile of those COVID patients who are positive, napakalaki po talaga ng contribution ng APOR na lumalabas po ng Pangasinan. Plus the fact that the Delta variant confirmed cases in the province, meron na nga po talagang mga businessman na tinatamaan po sila. So when we interviewed and investigated this businessman, no, he said na meron nga siyang naging bisita na parang Bulacan. So dito po yung tinitingnan namin na locally transmitted po ito. Hindi pa tinukoy ang mga bayang may Delta variant cases. Sa ngayon, lagpas 3,000 na ang kaso ng COVID-19 sa Pangasinan. Sangkuniang Kabataan nagbigay ng COVID care kit para sa ating mga kabataan sa Bulacan. Narito ang balita. Dahil sa nakaalarmang pagtaas ng kaso ng COVID-19 sa Barangay Sibul, San Miguel, Bulacan, sinimulan ng Sangguniang Kabataan ng pamamahagi ng COVID care kits para sa mga residenteng may mild cases o may kakayahang makapagpagaling sa loob lamang ng kanilang tahanan. Kinuha lang po namin yung idea, tapos ginawa namin dito sa aming barangay. 12 kahon na ang naipamahagi nila mula nang masimulan ang proyekto noong September 3. Ang COVID care kits ay naglalaman ng digital thermometer, pulse oximeter, face mask, mga gamot, disinfectants, alcohol, trash bags, monitoring sheets at emergency hotlines. Ako po mismo yung nagdadala. Dinadala namin. So bago namin puntahan, tinatawagan ko muna at na mga pinagre-ready namin ng pwede naming paglagyan sa harap ng bahay nila, kung saan pwedeng ipatong, saan pwedeng
ilagay yung aming kahon para nang sa ganun maiwasan natin yung contact. Malaking tulong ang nilalaman ng COVID care kits sa mga residente ng Barangay Sibul dahil halos 10 kilometro pa ang layo nito mula sa mismong bayan ng San Miguel. Gusto ko lang iparating sa lahat na kaisa po ang Sangguniang Barangay. Patuloy po ang Sangguniang Barangay sa paggagawa ng mga programa, ganun din yung mga pagtataas o pagpapalakas ng paghihigpit o pagroronda ng ating mga kasamahang barangay police. 50 kahon pa ang nakahandang ipamahagi ng SK Sibul sa mga residenteng makikipag-ugnayan sa kanilang official Facebook page. Para sa mga karagdagang balita, bisitahin ang aming website na rngluzon.com at tumutok sa Luzon Headlines. Ito si Paul Baldoza ng Morning Balita. The Baguio Country Club, the first and only 5-star mountain resort in the Philippines, is fully equipped and ready to welcome you back. The club has thoroughly worked on adapting to the new normal. The usage of any of the facilities and amenities of the club is governed with specific rules, regulations, and procedures in accordance to the medical, physical distancing, and disinfecting protocols. And as you return back here to your second home and make new memories with us, we assure you that at the Baguio Country Club, you do not have to worry because we can assure you that the club continuously puts great importance to the health, safety, and wellness of its members, guests, and employees. The most beautiful design you will find ever. Great furnitures and better price. Made in Korea. Art and Furnitures. Visit us at San Luis Bugula, Union or contact us at 0915-117-0111. Art and Furnitures. May panlaban na ako sa pimple dahil sa araw-araw na pet malungwer pa ng Kati Alice. Say hi to a new confidence with Kati Alice. Narito ang ilang tag-initipid tips na pwedeng gawin ng hindi nahihirapan at nananatiling komportable sa pang-araw-araw na pamumuhay. I-defrost ng ref kapag lampas na sa 1/4 pulgada ang yelo. I-check ding mabuti ang pinto ng ref para masigurong hindi tumatagas ang lamig. Bawasan din na maggamit ng maraming ilaw. Linisin at tanggalin na lang dumi at alikabok sa mga bumbilya para mas maging maliwanag ang mga ito. Magtulungan tayong lahat sa mahusay na paggamit ng kuryente upang masigurong tuloy-tuloy na maihahatid ang kuryente saan man sa bansa. Isang paalala mula sa NGCP. So masakit ang ulo sa Paulinimen, yung haway garantisado. Paulinimen, isang pahid ka lang. Dahil walang out sa PAW!
Webes Sulong at patuloy pa rin tayo sumusulong sa iba't ibang advokasya at mga activities na ginagawa natin dito para sa ating community. At kanina nabanggit nga natin, Kabsat, tama, ang ating baranggayan. At ngayon, ipakilala naman natin ang isang advocacy campaign na ginawa ng ating mga modelo at isang kilalang tao dito sa ating bayan. Kabsat? Yes, partner. And the thing is that isusulong natin our imperfections, hindi lang siguro through our body, where ngayon ang batayan natin is only aesthetic. So, this is going to revert us back to our core, diba, Kabsat? So, I'm very excited kasi we have with us one of the coordinator of Flossom, Mr. Bench Kaalim, together with his two models, and that's JP and another Miss Jovi. Good morning, Sir Good morning Bench po. and your model. Hello, good morning po. It's nice to be back here. Marami po salamat sa RNG Luzon for having us here, for inviting everybody for this interview. Ayun. At yan, bati naman po tayo sa ating mga dalawang modelo dyan, si Sir JP. Sir JP, bati muna tayo. Good morning, guys. Thank you again for inviting us here. And this is an opportunity. And we are very excited to show and to share to you our upcoming event. Ayan, at talagang napaganda din ni Ma'am Jovi. Bati naman tayo. Hi, good morning, guys. Thank you for having us here. And I hope you like our focus next week. Yes, at ito nga, nakakaiba ito. Itong modeling or photography campaign natin na merong advocacy na kung saan ibibigay ang iba't ibang akala nating flaws ay gagawing awesomeness. Ikwento naman natin yan, Sir Bench, at paano ito nagsimula? Yes, actually we have a modeling agency po. It's called the House of Person. And the modeling agency po namin is not a typical modeling agency na tinatanggap ng mga ibang of the Baguio or sa Philippines po. We have different sizes, different genders, and different characteristics po dito. May mga talaga, may mga productivos or mga big size models, at meron dito kami mga sa ating modeling. At po ito, tinatanggap namin. And it's not just yung mag-arampa ka lang, but we give internal tawag ko parang cleansing para sa mga Right. Thank you, Sir Bench. Napakagandang advocacy nga naman yan. And to Miss Jovi and Sir JP naman, how were you encouraged to join this event? Sir JP? Yes, I encourage each and everyone to be part of this. This is a way for us to be open-minded and to make ourselves ready as well, and to be mentally aware on the difference and importance of knowing mental health. Because right now, this is one of the struggles and we need to be aware of. So, yeah. I encourage everyone to join it because it would give you more opportunities to learn. Right. Miss Jovi naman, how were you encouraged to join this event? So, at first, I was a bit scared and nervous as you have the typical one. But lumabas ako sa comfort zone ko. That's the reason why I'm encouraging everyone who wants to join modeling. Persona is very accepting because no matter who you look or your background or your past, never be judged by the family. And here the persona are actually considered, we're considering ourselves family, not just a group or agency. So let's see Miss Jovi, meron kami exhibits sa Berkeley. Tapos nakita ko siya, she's very tall and she's so pretty. Tapos nilapitan ko siya, sabi ko, hindi ko bang mag-model? Tapos ang sagot niya ay,
sobrang nagulat ko ako kasi nung in-approach ako ni Sir, sabi ko sa kaibigan ko na kasi kasama ko siya, sabi ko, "Ba yun?" Sabi ko, not Yes. really the typical model Figure. figure. Although I'm tall, but the body. Right? Sir Bench, may tanong naman po ako. Sir Bench, how do you want or how do you want stereotypes of models to be removed in our society? Kasi minsan ang stereotype natin should be Barbie figure or Vogue figure ng mga participants. So how would you like to remove that stereotype? Oo nga, Ma'am Sek, kasi sa modeling, tama ka na yung mga body type or yung mga Ken type na katawan. But if you look at the geography, real people are not that, hindi lahat ganun ang katawan. Siguro 1% or 2% lang ng body type ang Barbie or yung Ken. Real people are like us. Real people are the clothes consumers of brands. And sa akin kasi, everybody has a space and a platform to model themselves. As long as modeling kasi, hindi yung porke simahod ka na, model ka na. No. Modeling is a walk or a photo from the heart. Dapat kasi ini-emote mo yung story mo sa character mo sa modeling. So if you have a character and you have the guts to do modeling, ikaw maging model. Lahat po tayo pwede maging model. Yes. Wow. Indeed. Sir Bench, ikwento naman natin yung ginawa nating teaser photo shoot ng Flossom. At ano yung experiences natin at ano yung advocacy na to? Yes, the advocacy is called Blossom. It's uprising from insecurities and imperfection. Yung mga, ayan, isa po sa mga models natin is nakasulat sa acceptance supermodel. Like si Miss Tia na makasama mamaya. She was bashed all her life because sobrang payat. Inaasal mo sa naalala ko pa yung mamaya siguro siya ngayon naalala ko na binabash siya dahil sobrang tinatawag sa walking stick, yung magalan. Pero hindi niya alam that she has a platform na yung katawan niya pang supermodel pala. And they went into a process to workshop to accept their flaws and to embrace it and to make it as their strength. Yung nagiging power word nila. And it's about a half-day workshop. Sobrang iyakan nga yun eh. Kasi sa circle, lumalabas yung mga, hindi naman sabi na deep secrets, pero yung mga tinatabi nilang lalabas. Actually, ako as their curator and their trainer, parang ang bigat-bigat sa akin malaman ng mga students namin. Then teach every model. Sabi ko sa inyo, my God, naiiyak ako, but I have to contain myself. And kasi they need to draw strength from each other. And ang maganda dito is what happens to that circle, it stays to that circle. Yung secrecy at privacy. Yes. Wow. Talagang itong akala nating flaws ay pwede palang maging strength with this amazing advocacy natin, Sir Bench. For our two models naman, JP and Jovi. First, Ma'am Jovi, paano nagkaroon ng impact sa'yo itong activity na to or advocacy campaign na ginawa ninyo? First of all, this campaign is very dear to me because it's for mental health awareness. So for that, actually, I've struggled mental health before and up until now. But being here, being a part of this campaign and being a part of this agency, modeling agency, it really brought out my confidence and actually made me believe in myself. And kasi dati talaga sobrang kasi parang pareho ko lang si Bia na nabully before because of my body. Yun na sabi ng Sir Bench kanina, dapat po anong naging weakness mo before strength. Kaya ngayon, yung advocacy namin ngayon is very important kasi
alam naman natin na yung generation na yun yung pinaka Right. parang masyado na sila sa tawag dito, yung sa mga social media, magazine, kaya kapag mental health nila na-affected kasi minsan din ano ba yung kinocompare nila yung sarili nila sa mga nakikita nila sa social media, na bakit ako hindi ganun yung itsura ko. So, that's the reason why we made this campaign. We actually not really made it, but we joined this campaign para ipakita na hindi lang naman iisa ang itsura ng isang tao. Exactly, Miss Jovi. Kay JP naman, ano yung impact ng ganitong event for you as a model? And how did it change you? Yeah, actually, this really changed my life so much kasi hindi ko po talaga alam yung value ko before. And to be part of the experience na naranasan ko rin po, maging stressed, and I have those insecurities myself. And I didn't know that I could use it pala to inspire other people to be more confident about myself as well. Na this gives me more self-esteem, kumbaga. Kasi nakakatuwa lang na disadvantage as well, kagaya ko, na hindi natin alam marami pa pumulipod dyan na they are struggling with this kind of stressful feelings. That they could use it as well, like us, para i-share yun sa ibang tao. And this is really important for us talaga kasi it will give us more awareness about mental health and the value of life itself. Yes, so wow, at talagang marami ang nakuwang learnings from that advocacy campaign na ginawa ni Sir Bench. Sir Bench, may gusto po ba tayong sabihin sa ating mga manunod, mga ka-rangers patungkol sa ating hinaharap ngayong stereotyping, body shaming at iba pa? Ang importante lang po is to love one another and accept one another. For that size, shape, the preference that we have, we should learn to be tolerant and to accept each other. And everybody has a story. You have to listen to everybody. Kasi araw-araw po may matututunan tayong mga aral po sa mga kasama natin na mga kaibigan, sa pamilya, o kahit na stranger, kausapin lang natin siya. It's nice to say pag naglalakad ka kunyari sa Session Road o sa Abamay Road o sa Kayan, wherever you're walking, right now, sa state niyo, it's not, hindi naman kahirapan o hindi mahirap to smile and to nod and to say how are you and to say good morning sa mga makakasalubong niyo dahil may istorya silang sasabihin sila. Exactly. Thank you, Sir Bench, for giving us an inspiring way of looking at things. To our models naman, Miss Jovi and Sir JP, sino yung mga gusto nating pasalamatan in this journey? Simulan muna natin kay Miss Jovi. Thank you for that. I actually gave my huge and sobrang thank you kay Sir Bench. Because dahil sa kanya, wala ako dito ngayon. Kung hindi siya nag-trust sa akin, if he didn't believe in me or he didn't trust me, wala ako ngayon dito. So, yeah, thank you, sir. And second, yung sa kayo mo, Tita Sel, yung isa sa owner ng Luzon, kasi she accepted me in a very warm and manner. Tapos, of course, yung person na agency kasi talagang no judgments sa kanila. Yung tipong hindi sila naglalamangan, hindi naglalamangan yung mga models. And we always support each other. No? Kung sino yung, kumbaga, yung isa dito, mas umaangat isa sa amin, hindi ko na nagiging jealous. In fact, we support them. At syempre, kung isa sa amin, tataas, lahat kami tataas. So, thank you sa akin.
Sir JP naman, sino yung mga gusto nating pasalamatan? First, I want to thank each the persons like Ricky Lucas who supports the awareness of mental health. Thank you so much for having this kind of group in the city that supports kind of advocacies. And of course, I would like to thank as well, Sir Benj, my house, the House of Persona, and all the people who supports us and believe on us to be who we are. Wow, talagang kita natin yung gratitude talaga na mga ganitong akala nga din natin kapag mga ganitong bagay, walang impact. Pero merong naidudulot to sa mga tulad na ng models natin ng Ma'am Jovi at si Sir JP. Sir Bench, kayo naman po, may gusto pa po tayong i-promote at itong proyektong ito at yung advocacy na to at mga gustong pasalamatan din. Ayun, we would like to invite everybody po on September 17, 2 p.m. Magkakaroon po ng ribbon cutting at launching ng photo exhibit po namin sa Porta Bagamo. At maraming salamat po sa Porta Bagamo for giving us a space po yan to ang awareness para sa mental health natin, especially kabataan. At kahit po para sa inyo, this photo exhibit is shot by our very esteemed photographer, Ms. Tel Tresmanio. Yan po. Po yung nag-direct yan, tapos modeled by the House of Persona. And iba-ibang lugar po pinanggalingan ng ating models. Meron po dito sa Baguio, by the guest, Kabanatuan. And lahat po, makikita niyo yung struggles nila, story nila. At magkakaroon ka na yun. Tulad ng sabi ko, magkakaroon tayo ng ribbon cutting program. At darating po dyan si Mr. Eros Bose to talk about the power of inspiring in photography. At magkakaroon din po tayo ng speakers, si Sir Ricky Lucas mula sa Baguio Mental Health and other agencies po ng ating bank. Ayun, at maraming salamat dahil sa inyong pagsulong sa mga ganitong advokasya at padayon po sa inyong serbisyo, Sir Bench, at sa inyong dalawang models, sa Ma'am Jovi at JP. Isang kaway naman dyan! Ayun. Ayun, Kapsat, talagang ngayong baranggayan at guest talakayan, nakita natin yung mga sinusulong nilang pagtulong sa bayan at pag-promote ng ganitong advocacy. Kapsat. Right, Kabsat, and thank you for being an eye-opener for everyone, either by helping the community, either by embracing our imperfections. Thank you sa ating mga nakasama sa kabaranggayan at guest talakayan. Kabsat, any takeaway before we give our quote of the day? Yes, for our ngayon na talagang nakuha ko yung determinasyon at motivation na sa pagtulong. Kahit anong paraan ng pagtulong, kahit sa photography, campaign, at sa barangayan, marami tayong matutunan. Kaya tumutok na tayo sa ating quote of the day. Ngayong araw, a person's most useful asset is not a head full of knowledge, but a heart full of love, an ear ready to listen, and a hand willing to help others. Wow! Talagang sakto ngayong quote of the day natin yan, no, Kapsat? Yes, Kapsat. So sa mga car endurers natin, isang araw na naman ang natapos. And always remember mga car endurers that it's not all aesthetics na we invest in. Lagi nating alalahanan that we are capable of changing, of helping, and sometimes it's the soul that needs a surgery, sabi nga ni Beyonce. Oo naman. At pasadahan naman natin ang ating mga nagmamahal sa ating sponsors, NGCP, Misor, DJ Home Builders, Baguio Country Club, Lemonade Hotel, Love's Cafe, Laura Medical Center, My Manox, Yan ang balita ngayon. Lorma Medical Center Studio Coffee, Sangyup Potsa, Wala Nang Aw, Sapaw, Cathy Alice, and Fines Estate Gaming and Corporation. Siyempre, kasama nyo pa rin ang tambalang Sipaw ng Morning Balitaktakan.